Ako po Jody Dizon Mercado. At yung tawag po kini live keng Renzi Giao Convention Center. Kini po keng City of San Fernando, Pampanga. Para po yatad kayo in special coverage sa ng CLTV 36. Keng Peka Malagong Aldona po ni Kapampangan. Ing Mutsaning Kapampangan 2023. Pero siyempre, malaguya naman po yung kanakong partner ngayon yung Bengi. Alang kaliwa, yung po Gracie Rutao na ng Provincial Government of Pampanga. Hininan tayo naman po maya po oras si Gracie uling siyempre. Meron nga naman po karing matena kang talapamalita tamo Keti Provincia. Namong oras Gracie, balo banda ng alas 6:30 ngeni. Nung bibilangan namo, metong namo pong oras yung banayan nyo, balo mi. Excited na kayo, makatutok kayo ngeni. Kaya katamong Facebook Live, makanyan mo naman kaya katamong television, po. And balo tamo po na makatutok ya in CLTV 36 kim pamanumpisa na po ng kaya katamong Ligligan Leg 1. And bawat probinsya po, adwala pong pulot, adwaring karelang kandidata. Manipagpuan niyang pre-pageant hanggang ngayon coronation night, Gayabe, yung kami po. At nung daramdaman ganan din, yung po, tiktak po kasi kani, palakpakan, inulisakan, dahil fans at Jenny, pa po mag-umpisa yan. Penandi po mag-umpisa, pero ngeni pa po mapali na. Talaga namang, tinukan tayo yan eh. Danda kayo pong idea, po. Misusumagan na po yung convention center, kukulyolangan po rin tao. Ikarin pong pamatura. Halos eta namin dinaramdaman Kenny ulit. Daramdaman ni panamdaman mi po in intensity ating sayada ring fans ang po rin taga-suportada para ka rin kanilang kandidata. Totoo yung sinabi mo nandin Jody, talagang tututukan tayo ni mo uling partner ng celebration ng Pampanga Week. Ina uling balong tamo, nadakal makayan tabi, karenin pang maragol tamong world class Kapampangan Business. Pero bayo po yung sabla, nara ng balikdad. Hindi pala nasa sayang, hindi pa magpajan, hindi din po siya. Based king article ng Drew Rabadon ng Manila Bulletin, ninyang 1901 kanu, king selebrasyon na ng pamikaluguran ng US, ampong Pilipinas, Mika Philippine Exposition. Nuno ka rin papakit na yung progreso, king kalakalan ang pangmiyayaliwang industriya. Kaya ining exposition na hindi, Mika Manila Carnival Queen mo naman, at impeka mo munang mi talaga, Yabin Ipura Villanueva Cala. At inyang 1931 naman Jody, ing anak ng Imaria, ing Menyambot. At aliwa mo ita, hindi katamo pong first Carnival Queen Maragulya po maging contribution. Lakwas na kitang katuliran na rin kababayanan. Ang po maging Maragulya naman sa bang misulong niya itangaman wandang first women's suffrage bill. Di ba paketang metong yang feminist, metong yan namang journalist, writer yan naman, ang yan po medikwayang presidential medal, iba't kang Elpidio Quirino. Loan mo na, partner. Kaya sinabi mo ngayon, di kaya katamong kiwabay ng Kapampangan, kaya ka na kiwabay na Pilipina. Talagang emo legwan. Ingatin lang nung gelingan, kabyasnan, tapang. At siyempre, legwan. Siyempre, ela naman pa itawli. Ring Kapampangan Ken. Atin tamong Melanie Marquez na ima na ning recent candidate tamo keng Miss Universe ay Michelle D. Marilyn Espino, Marisol Morales, Abigail Arenas, Carla Gay Balingit, Gemma Gatula, Rochelle Ong, Charlene Gonzalez mo naman, ikimana karen lang pamintuan. Ang babay Evangeline Pascual, may kapakisawang lapit. And of course, kaya tamang kaning CLTV 36, ing pagmargol tamong Nicolette Henson Hizon. At syempre, Jody, aliwa mo rin, Mika, Kapampangan Carnival Beauty Queens mo naman, kaluma na mo rin Socorro Henson, ay ba't kayo syudad ng Angeles, ang Popoy Gia Balmori, ning Villa de Baclor o Balen, ning Baculod. Ka mabili, partner! Pero, wow, speaking of Kapampangan Beauty Queens, syempre at this point, kumusanta mo,
ing preparasyon nagagawan tayo ng kandidata para kayong pekaan tabayan ng Mutsa ning Kapampangan 2023 Coronation Night. At siya naman Kenny live ing Brent Sigal Convention Center ing kaya pita mo yung Felix Barrios para po mami update. Felix Kapati Barrios, ang potong ganap. Kaya Benny Peggy. Ano nga ba mangyayari? Siyempre, expect natin yung silang lahat lalabas na maganda, nakaayos, at ikaw meron mga insight mo kung ano mangyayari. Sige nga. Evan Pence lang dito, mag-discuss naman yan. Tapos, Ayan, abangan niyo po yan. Paninayan niyo ito at sigurado ko po na potang higit niya ito. Ma-inspire kayo at magpilit kayo. Kaya na mampakan. At itamo kaya Kenny Gulot. Partner, di ba nga nakaano kanina na kwentuhan mukhang meron lang silang gusto ibang tier ngayong gabi. Ayan. Unahin natin ang ating defending title holder, yung Tatuan. Hello! Hi! Anong pangalan mo? Ayan po ang Jason Aquino all the way from Sasubuan. Sa tingin mo, nauuwi ba ng suspend sa kailangan makakataon ang titulo ng Mundial ng Kapampangan? Let's go back to back Sasubuan. Maganda, matalino. Sobra! Meron ka bang cheer para sa iyong kandidato? May cheer ka ba? Meron ka bang cheer para sa kanya? Opo, go lang, good luck. Miss Juliet Ariel Tarayo. Oh, yan. Oh, meron pa po tayong ibang mga supporters dito, no? Kenny, pagkalantala rin ni Kenny. Ninuin ka kayong kandidato. Ninuin ka kayong kandidato. I'm from Guagua po, Dennis Maraya Guevara. Ano ba? Nanuya mo ing lamang naning kerang kandidato kareng aliwa. Aliya mo lamang king lago, no alimas lamang iyaking utang. Palumiyag yun naman yan. O itabo, aliya mo malago at siyempre, biyasaya naman at inya naman kabiasnan, eh. At magbandata Kenny nga sumangit. Then, Kalan tayo partner in Metong Pop. Kandidato king second district in Pampanga. Wow. King Balenik Bora. o Kenny, talakad kayo, baka nito. Oh. Ma'am, kaano amin na po yung candidate? I'm the sister of Salma Hani. Sister of Salma Hani. Ma'am, do you think makukuha ng kapatid niyo yung corona this year? Yes, of course. She's been preparing for this and I know she has all the aspects of a true Mutyaning Kapampangan. Ma'am, kung naririnig po niya kayo ngayon, nung daramdaman na kayo, o tayo, Ben ako kayong gulot, nano'y mensahe kayo? Sam, we love you and we will continue to support you all the way. I know you will win the crown and good luck. We love you. Go Bora! O ito, akit na rin supporters na talagang masaya lo, excited lo, at syempre, darala daw ni kanilang suporta. Hapaw yung suporta, yung pagmamahal, and syempre, dala-dala nila ang kanilang pride sa kanilang mga munisipyo partner. So, hindi lang tayo may excited. Tumataas yung balahibo ko. Ngunit yung grabe yung suporta, di ba? Talagang kikilabutan ka sa lakas ng sigaw. Kaya nga sigaw ng kulisok at pamag-cheer na rin kaya tamong kabalit para kay kanilang kandidato. So siyempre, magbalik kami po for more updates kaya pong location, kaya pong supporters. So, catch up sa mga hindi po nandito, hindi nagkaroon ng pagkakataon na makapunta rin sa Brent Sigal Convention Center. Huwag niyo pong kalimutan na maging updated and to stay
Pricey and Kuya Jordy. Jody, the fans are really loud and proud. Penandi po, kasabi tayo pong Pasibayo Felix para ka rin aliwabang updates ang pong happenings ka rin. Jody, balo ko tinga bang muling idagdag ka rin. Aywa naman. Karang mong kabalenta mo, yung CLTV36, mamiliya naman po, kandidata, ma-award CLTV36 Miss Telegenic. Nepo. Yung pong pamamili po, kaya pong CLTV36 Telegenic Award, many patan niya po, karang pa mo pong talapag-obra, ang pong mamuntukan kay CLTV36. ikabutohan kayo. Oh, syempre. Inabi na rin kaya katamo kaya baking obra, pati rin kaya katamo din Boston, CLTV36. And yung netizens na mo, atin niya namang percentage, yung pamili. Iba't karen kaya katamo netizens. Mapiling CLTV36 Miss Telegenic tanggap yang 25,000 pesos worth of gift certificates, plaque, and a chance to become a CLTV36 talent. Wow, not Ika naman. bad. Wow. Sisela na ka mo, Jo. Ay, mo naman. Anya, eko po ba ko, mantabi kayo mo po, magbalik ya po in live coverage na po ni CLTV36 para King Galing Kapampangan 2023.
Ken po ito ngayon ni tara ng balika ni Megan kaganapan, kimutyaning Kapampangan, inyang milabas sa banwa. Minarap na ring adwang pulot adwang kandidata na ng Mutyaning Kapampangan 2023 karing media king provincial capital niyang Lunes, November 20. May subukan kaning karelang gelingan king question and answer portion. Kaya bay karing meging kutang imakanano lama kasahop king pamagpakilala king turismo na ning probinsya. Agpang kang Mutyaning Florida Blanca Micaela Santos sustainable tourism kayang aisi paparalan. Because at the same time, I should also want to advocate sustainable tourism in a way so that we could be able to minimize overcrowding. Because of course, if we promote our destination, there would be more instances that many people are going to go to that place. So we also need to coordinate with the government and other organizations in order to control overcrowding and also to educate not only the travelers but also the locals so that we could be able to educate them about ethical and sustainable qualities and ways in order to minimize our waste so that together we could be able to minimize the effects of climate change and together we could have a positive contribution in our community so that we could be able to obtain the United Nations Sustainable Development Goals by 2030. Thank you. May kutang muna man karela nung nanoing heirloom recipe na ning karelang balen at bakit kailangan na ini pagbaragul. Ing ubod kawayan, ing pagbaragol ning pamangan, king lubaw. Then, ubod kawayan, ikumpara kaya din king kanako sarili na kailangan niya pang pabukal na ito nga oras bang igisame at igisame king sibuyas at bawang kat aliwaliwang sangkap. Kalupa ko na dinanas ko nga dakalakasakitan king biyes. At ali ko balik pay tinag at pay sambot na numaning kanakong gawan. May nga rin king neto nga kawayan na biyasang mamaluktot para eya maputot. Kitnandala naman ding Mutyano makanano rehantin dyan ng manong malagu. Beauty is we get to redefine that for every woman on this world, I could say. We no longer have to conform to the standards set upon us because I think we've been given such unrealistic expectations of what to look like. But at the end of the day, we're all just human. We will have our flaws. And I think what Malago is to me is embracing those flaws and accepting it wholeheartedly and learning to use these flaws as a part of your identity and as something to be proud of. Thank you. Non-stopping gulisa kapalakpak daring talasuporta daring kandidata kay Mutyaning Kapampangan o MNK 2023 Pre-Pageant Night. May rapat yung aktibidad king jam-packed ta SM City Pampanga Event Center anyang Miyerkules, November 22. May gumpisaya yung pre-pageant king pamagrampa at pamagpakilala daring adwang pulot adwang kandidata gamit yung amanong si Swan. Maski na biyela rin karelang supporters anyang pepakit na nala rin karelang gelingan king talent portion. Ating tinerak, kanta at ginalay kabang bibida dala rin pakamala na produkto na rin karelang balen. Ini pong talent presentation na ini at inya pong team. Dapat po mag-revolve king Kapampangan Culinary or Pampanga Culinary Heritage Arts and pong crafts po. So, baka ta po apakita mo to the various talents mo, ita pong nana pong malalyari po king arte, kultura, king Pampanga. Agpangking organizer na ning MNK 2023 at pamuntok na ning Arts, Culture and Tourism Office ni Pampanga ay Randy Del Rosario. Mika closed door interview mo naman kanubang lakwas daw nga kilala ding kandidata. At ito pong closed door interview nga ito, in direction po karela,
dominant lengguwaheng gamitan da in Kapampangan. So uling pong Arts, Culture and Tourism Office kami, ing mutyahan ng Kapampangan, ay mo ligligan legwan, nung ipapakita mo rin pa rin, ganagan ng Kapampangan, din lugod tamo, kaya katamong amanong siswan. Kaya ba naman karing mimye suporta karing kandidata na ning Mutya ni Kapampangan 2023, ing reigning Mutya ni Kapampangan na ilay Daniel Sunga ning Sasmuan. Mimye naman tipisunga karing aspiring queen sa pipasa ng corona. Dapat po enjoy I know that they've worked hard for this for a very long time, but the most important thing that they should do during their coronation night is to just have fun. You know, dapat present po sila sa stage para at the end of the day, alala pong regrets. Bukod kang sunga at dingaliwa pang personal at tinagon king SM Pampanga Event Center, lamo naman petauliring kaya katamong kabalen na Menal Bekin Digital TV broadcast at live streaming na ni CLTV 36. As of November 23, miras knocking 483,000 ding number of views na ng MNK 2023 pre-pageant, king official Facebook page na ng CLTV 36. Maya Pabengi po, Miss Gracie and Sir Jody. It's good to be back for a while. Well, syempre naman, miss mo yan, lalo na partner na kaking show. Pero po rin kung magpisan, makanano may magpisan in Kekang journey, get to the pageant. Anyang 2005, may kiyabe akong school-based province-wide pageant, Miss Campus World. Menyamot tamo ka din. And then the following year, menyamot tamo as Mutyaning San Fernando. At as Miss San Fernando, ikang mag-represent kay Mutyaning Kapampangan. So the same year, ikwataya mo naman yung Corona. Balo po kanita, ay alben ka kung huling tingin talaga mag-obra ako kay City of San Fernando. Ano po mo sa akin, City Tourism, o tamang practice kayo, and hindi. And naglabot ka pa kay National, hindi ako masabay. Sir Joby, may kiyabe tamang binibining Pilipinas, 2010, making second runner-up pa rin. At following year, Miss World Philippines as first prince. Miss Nicolette, every time mag-attend kang makanini kalubaning mutya, ni nostalgic ba para sa'yo yung ganito? Definitely, Miss Gracie, bala mo kapilan pa. Pero actually, 06 ya pa ito. Itang aliwaya talaga yung feeling na ning neto nga kandidata. Lalo na, balo na makasuporta ya ing kung balen mo kaya kami. Bilang nga kandidata na kaya kayo munisipalidad, national. Pero po rin mo nga balo, Nicolette. Puta makiabi ka makanyan, makanano ka magsadya. What? Tsaka nakakaro? Ka mamangan, although ka mag-exercise. Baka tarong ako amin naman yung secret. Tips. Well, eta mo pwede nga mamangan. Huling eta makapanisip masalese at yung katawata mo, yung maging masalese para sa naning pageant. Although kailangan syempre balanced diet and of course, kailangan palo mo lang rin malilyari. Keng balenta mo, keng sudad, o keng probinsya, at keng katamo bansa. Mga kanita, paras ka rin question and answer, balo na rin sa lupa. Wait, at syuta nakitang malaguya talaga, masanting niya katawan, pero makanano may pang tatayis. Itang kekang kaisipan, at saka makanano mong alalabanan itang jitters, kung nga siya na stage. Kasi diyang biyasa yan ang kaing meto nga babae, meto nga kandidata, watang may ka stage fright na, bala mo mabablanko ya. How do you deal with that? Siyempre, itang preparation, tamo po na yung ating physical preparation, ito exercise and balanced diet. And siyempre, ating tamo rin dapat mental preparation. And as much as possible, very abreast ka rin current events, news and current events. And siyempre, kaya may mga kandidata, aliya po kapunting maki-kompetensya, makiligligan, uling takal sa sawop, babae, lalaki, miyembro na ng LGBTQIA+ community. Dahil sa sawop bang mag-iyak masalese at the best yung karelang representante. Okay. Kaya rin na ng pageant, nano ingumuna akong dilimpengan. Siyempre, yari na yung Kaya rin mismo itang begging nga ita. Kaya
Hindi na muna akong bulalo, hindi na muna akong crispy pata. Nano nga tandaan Hamburger, ice cream? ni-request after the pageant. Yako, chicharong bulaklak. Wow! Why not? Why not? Manyaman yung taga ni chicharong bulaklak. Tamo din Kenny, Kuya Jody. At syempre, kayong sweets naman, dakala-dakala, chocolates kasi chocolate lover. O sige, panalwin na mo po. Nanay Peka Masanting, ay advice mo para ka rin kaya katamang kandidata. Enjoy this time. Enjoy the rest of the pageant. You're already winners in your own right. And don't forget to thank God and all the people who supported you. Pasalamat tamo din po buuyang suporta na po ng Provincial Government of Pampanga to all candidates na ganang munisipyo po well represented this year. And syempre ka rin kayong mamuntukan, ka rin kayong balen at munisipalidad. Congratulations for making it this far. Pero importante yan. Importante yan na in Kapitolyo, provincial government, at suya ka rin gulot. Isa sa metong, di ba? Importanteng suportara. Yeah. Baka nitang alimu kay Mutsaning Kapampangan, itang pangarap na mayari na. This goes beyond the pageant. Wow. Parang yung pagkakaisa natin dito. Huling hindi numaray man niyang Kenny o alimi palad ngayon bengay ni. Eta mo balu ila rin magrepresenta kay Katamu. King kay Katamu probinsya ka rin miyayaliwa pang ligligan legwan o ka rin miyayaliwa pang industriya. Eh, siyempre, mayari mo rin ka rin, malita mo, ilang tutok yung leaders tamo. That's right, Kuya Jody. Tama. Ayan po, nakita natin, beauty and brains, nandito po yan. Yan po talaga siguro yung quality ng mga Kapampangan. Hindi lang beauty, meron ding ibubuga. Kumbaga. Beauty, brains, handsome. Okay. And that's it. O ngeni, makatutok lang ba si Bayo rin kaya katamong kayabi, kaya katamong special coverage. Luis Rutao, ang babay Felix Barrios, maka-standby la. Naning latest Ken, Felix and Luis. Yes, Kuya! Yes, Miss Gracie! Thank you very much. Tayo kasama ang ilan sa Parang mga kilala mo lang siya. kandidata. Hindi lang yung mga kandidata partner, yung mga napagod dito sa ating preparation for Mutyaning Kapampangan 2023, but also their tourism officers. Siyempre, Sino yung kasama mo, partner? Kanina nga sinabi ko, malaki yung parte ng LGU dito, no? Sa pagpapadala ng kanilang kandidata dito sa Mutya ng Kapampangan. So, siyempre, kasama natin ngayon yung tourism officer ng bayan ng Sasmuan. Sir, tuloy po. Kailangan po. At magpakilala ko tayo. Ako po si Jason Salenga, tourism officer ng bayan ng Sasmuan. Sa LGU ng Sasmuan sa pangunguna ng aming puting mayor na si Mayor Catalina F. Cabrera. Okay, sir, yung po. Pressure, going na kayo yung title holders, and you're going back here defending the crown for Mutyaning Kapampangan 2023. Nasa siguro sa amin na lahat yung pressure, no? Dahil last year we won the crowd, no? Kaya lahat ng mga supporters ng mutya namin ngayon is todo bigay lahat para makuha ulit. Of course, nag-expect tayo kaya nag-hashtag kami na Sasmuan, Julet or Hulet ang Corona. O yun yung hashtag niya kasi yun yung gusto namin ulit, no? Pero yun nga, yung LGU is making support para makuha. Like the usual support sa mga kailangan niya, when it comes sa mga rehearsal, sa mga ganyan, no? Even yung mga kailangan niya support on how to explain the culture of the province. So, yun. Sir, kung sigurado ako nanonood yung inyong kandidata ngayon sa loob, no? Sa kanyang cellphone habang siya'y nag-aayos. Ano po yung mensahe ng bayan ng Sasmuan para sa kanya ngayon? Of course, malaki yung paniniwala namin at malaki ang tiwala namin sa aming kandidata na si Julet Tarayo dahil doon pa lang sa kanyang hashtag at doon sa aming mga kasabihan na matekom at lumbog. Of course, Bili Pakabog, Sasmuan ulit ang Corona. From the 2nd District of Pampanga, let's move naman po sa 4th District of Pampanga. Kasama natin ngayon ang tourism officer ng San Luis. Sir, can you introduce yourself? Ako po si Ardes Taruca, the tourism officer of the municipality of San Pampanga. Sir, in the previews, Mutyaning Kapampangan, medyo hindi tayo sinuswerte, pero this
may chance po talaga kami makikuli ang corona ngayong gabi. 3 consecutive years, hindi po kami nawawala sa top 10. And 101% support po ang binibigay ng aming local officials. May pangunguna po ni Mayor Dr. Vicky. Sir, kapag sinabing San Luis, paano po ba inidesigning Lagong San Luis? Ang hashtag namin is ever talaga is malago ka San Luis. Malago ka San Luis, malago lang ang tao, Kenny Pampanga, partner. Malago, di katamungan mo malago, Kenny Pampanga. At syempre, kung nandaya pa mo, ikatamong tourism officer, nung atin yung mensahe, king kayang kandidata. Nanuya po yung mensahe yung ngayon, manalbaya kayong kilom sigurado. So, may kulang 3 bulan po yung preparasyon talaga may ngayon para po kayong akwamin na po ititulong ngayon po yung Mutsaling Kapampangan 2023. Yung mensahe ko po, dalangin din po na sana po na naman po yung malyari, i-bless niya po niya akong Ginoo at sulit po yung kailangan ng preparasyon ngayon. Dapat po salamat at po ito po, Timdam Tala po, training representante na ng LGU, specifically din ng kakatamong tourism officers. At siyempre, tuloy-tuloy po yung kakatamong programa. So, tune in! Yung kakatamong Facebook, yung kakatamong digital TV. At siyempre, para ayal bentayang yan bengi, yung Kelaguan, Kapampangan. Kaya po Luis Rutao. Yes po, ako po si Luis Rutao and wag na po kayong lilipat ng streaming, ng sites dahil any moment now magsisimula na po yung Mutyaning Kapampangan 2023. Back to you guys. Nakasalamat Luis, nakasalamat Felix. Eh ako, mama ko, uling magbalik po in special coverage in CLTV 36 King. Mutyaning Kapampangan 2023.
Sultaning Kapampangan 2023 mo muna, Gracie? Siyempre, alphabetical tamo po Kenny, mumunaya po ang Angeles City. Yung pambato na po ng Angeles City, yapin po is Joanne Marie Thornley. Pero ay Joanna Marie Thornley, Gracie, sinamot sa anyang milaba sa kanto. Yes. Yung pong Angeles City kasi sumbalo ko every November. October, November. Karang mamiling Butsaning Angeles. So, recently, at yung panibayang Butsaning Angeles, itong sinambot niya rin 2023, yan lumaban ng 2024. And, siyempre, kay Angeles City po, sikat na. Sisig, yung Angeles City, yung origin na boss. Namin yung sisig. Yan. Exciting, mag-umpisa yata, pero ituloy tala rin kakatapos ng bata. Nakaramdaman tayo naman po, iba magpakilala ng Angeles. Next candidate, sama po is from Akalin. Yapin is Luis Julian Lopez. Ingapalit po, mayakit siya. Bound na rin in Bulacan. Ang boy, Pampanga. And sikat siya po ingapalit. Every good. Pauli na po ng hapon. Pero, festival. Pagkesa na po. Maya Payaldo po, kaya kayungan, yako puwi Joanne Marie Thornley, adwang pulot adwang banwa. Manalakaran keng syudad ning tigtigan tarakan keng dalan, at pagmaragol tamong sisig, syudad ning Angeles! Naman po, kaya mundok na ning alaya. Kanilala na po, alaya. Imawin, ay, para ng kilalanan. Kaya katapos na nila, tamo ni ba, ng alaya. Everybody clap your hands now. Clap your hands. Put your hands in the air. Yeah. Que no pare la fiesta. Don't stop the party. Yeah. Que no pare la fiesta. Wala ba kayong mga kamay dyan? Pumalakpak! Everybody stand up and dance! Magsayawan! Here we go! Put the lights on! Put the lights on! Hey! Atsu Mayaw!
Party! Party! Partner! Tama, tama. Kailangan mo po kasing minuto, mag-umpisa na ito. Kung Gosari Kapampangan, 2023 National Kinukulang Friends Center. Tempo tao! Hindi na po, party people na lang! Party, party! Eh, di na ka masyadong daramdaman, Jordi, pero ang saya-saya, kasaya po, Kenneth. Talagang panandaman tamo, isuporta ng bawat metong kareng-karelang kandidata. Well represented, daring balang kareng tamo. Yung adwang pulot, adwang kandidata tamo, malapit na buhay. Namin mo munang kategoring walang dangin eh. Balo ko ating swimwear. Favorite mo. Evening gown. Hello, wala rin Q&A, pero paano mo? Yung organizer, sa danding malwat ini. Hindi kaya katamang yung lekwan. Happy nini. Ing, Miss Universe, nini, Pampanga. Tama ka dyan, gusto ka din. Bayo ni, dakala naman pagdalanan. May kirap na ka rin yung anuang tao. May kirap na kayong press. Peki batan doretang yung anuang pressing issues about climate change, about women empowerment. At yan aliwabang issues concerning them and concerning everybody. Talagang dapat matmila buntok. Kaya kapag malago, matmila pa buntok dapat. And Gracie, sa Taklepo, in Gen Z Girl Convention Center. Alere kayo pong Malbec and CLTV 36, ne? And hindi kami po official Facebook page ng CLTV 36. Una po, naramdaman mo ang supporters na rin balang balen, ng balang katatara. Ay, ang ganyan naman kinig kay official Facebook account ng Pampanga PIO po. Kaya, nung ako po makapanood na kay CLTV, Alacon TV, at Suko Kindalan, isa ko suporta, pwede kayo naman po ka rin cellphone. And siyempre po, bago na po yung PNP, wala namin mag-start na po niya. Pasalamat kami po kay Pamagtutok yung kaya kami, Gracie, salamat kayo. Dakala salamat. Pero ako pa po mama ko, uling. Mag-umpisa na po yung pekahan, tabayanan tamo. Coronation ay galing peka malabong babay. Keti kem probinsyang Kapampangan. Pero ako po mama ko, ako po tatabili, uling mag-umpisa na po kanya, tumutok na ko po. Kasi kaya ako po Jody Edition ng Mercado, and ang tabayanan niya po ibang mag-umpisa na ng Gosari Kapampangan 2023. Ako naman po, Grace Siluta, kapamilya, kabalen, kabatan. Mikikita mo po, ako po tatabili, mag-umpisa na po. Hands up. Everybody now, let me see your hands up. Everybody right now, hands up. Everybody now, let me see your hands up. Right now, right now.